Mulmul ka nga talaga. At dapat sa baling yung baga na isupot nga abong ko, kinipagat ko. Oo, hanapay ito yung baga na Andres. Yung baga na tipudno, nga nagulbot da, kini Maria, so nga tiningpada ka. Ako sa hukam mo, kasi tamadi. Ewan kayam, dagang kondisyon ni bagat ko. Oo, natin yung kondisyon na. Tsaka apay nga iraman dakpay ni bakit mo. Kiraman ka mo lang nga talaga kasi tayo nang waras nga supot ay lakay. Yung kadwaan na ka, tayo bagata nga madi supot ay lakay. Ano nga gapo? Iyan pa'y sumo nga, supot suna. Pampag-good vibes talang kung madila kay ata, madi na taka umutan. Si Kalatan Andres, madi ka nga makaduan. Naglaladuta. Apa yung kasta ka? Pag sa atan lang mataramida ka, para kanya mo lang nga jay. Kakit di bagaanin, nagdi binaganta nga, supot na ilakay palaing. Awan, madi ka talaga makasahan ng kasta ka. Lusi ka tagpakadwa, kadkadwaan ka mo ta. Lusi ka tagpakadwa, madi na pagkadwaan. Kaya po, di kagsangit ah. Gusto sa banga talaga, hindi na kamalangan. Kaya pa'y sumita nga, suputa di lakay. Lukpin na lang nga, di bagbagi na. Ayun na, pagsapsapulak pa yung natagi di nagibagami nga supot ay lakay. Kasamon.